Retiradong American Navy at ang kanyang kasamaan patay matapos pong barilin ng nagwawalang kapitbahay. Nangyari po ito sa may Cebu City. May update dyan ang Bombo Radio Cebu. Patay matapos naharas ng kanilang kapitbahay ang dalawang lalaki, kabilang na ang isang retiradong American Navy sa Lucas Compound, Bayabas Extension, Barangay Punta Princesa, Cebu City, noong araw na Martes ng gabi, Pebrero 18, 2025. Kinilala ang mga biktima na sila George Kyle Lucas, 39 anyos, isang retiradong American Navy, at ang kasama nito na si Ricardo Nombrado, 59 anyos, na kapwa residente sa nasabing lugar. Samantalang kinilala ang suspect na si Kevin Asia, 33 anyos. Batay sa investigasyon ng pulisya na bigla umanong pumasok sa compound ang suspect at nang haras sa lugar dahil sa depresyon matapos sa pagkawala ng kanyang asawa at impluwensya na din ng ilegal na droga. Inayuhan pa ito ng isa sa mga biktima na umalis, ngunit nagmatigas ito at patuloy ang pag-aamok dahilan upang umabot ito sa puntong pinalo na siya ng baseball bat, ngunit hindi pa rin tumigil hanggang sa umabot sa puntong bumunot ng armas ang dating sundalong Amerikano. Matapos bumunot ang armas ang Amerikano ay binaril nito ang suspect, ngunit tinamaan lang ito sa binti dahilan na nakapaghiganti pa ito at inagaw sa kanya ang armas ng biktima. Sa sandaling iyon, gumanti siya ng putok at binaril ang dalawang biktima, isa sa leeg habang ang Amerikano ay binaril naman sa likod na naging sanhi ng kanilang agarang kamatayan. Matapos ang mabilis na insidente, dumating ang mga pulisya upang arestuhin at in-neutralize ang suspect dahil nananatili itong mapanganib sa mga tao sa nasabing lugar. Kasalukuyang nasa Cebu City Medical Center na ang naaresto upang ipaaling ang kanyang binti habang ito ay pinoproseso ng kanilang kustodiya ayon sa batas. Mahaharap sa kasong double murder ang suspect dahil sa krimeng ginawa ito nung sandaling iyon. Ayaw pumayag nung nasa loob kasi natakot sila ba bakit anong gawin. Nag-away sila, biglang nagmatigas yung ulo. Parang gusto talaga niya pumasok, gustong manggulo. So itong pamilya sa loob, out of self-defense or out of to secure na yung pamilya nila sa loob, ayaw na papasukin. Nagpupumilit ngayon, tapos parang gusto manggulo talaga ba, gusto maghanap ng away. So ginawa nila is kumuha sila muna ng meron silang dala na yung pamilya ng victim ay dala ng kumuha ng baseball bat para takutin sana yung tao. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!